Sikat na celebrity mayor umamin sa publiko na hinahire na ngayon ang mga trabahante na nawala ng trabaho dahil sa pagkawala ng prangkisa ng ABS-CBN. Alamin ang iba pang detalye tungkol dito kaya tapusing panoorin ang buong video para malaman nyo. Dito lang sa Get In Touch. Isiniwalat ni Quezon City Mayor Joy Belmonte na nagtatrabaho ngayon sa kanyang opisina ang ilang dating empleyado ng ABS-CBN na nawala ng trabaho pagkatapos pagkaitan ng Kongreso ng panibagong prangkisa ang dating broadcasting giant. Yes, there are several that came there were capable, very competent people. They were displaced and I think displaced rather unfairly and unceremoniously and the loss of well, their loss was our gain sa Quezon City government. Kaya revitalized din ang ating communications department at gumanda ang ating pagdidisminate ng impormasyon sa ating mga mamayan and I attribute that to the talent and skills of of the men and women from ABS-CBN that we absorb in Quezon City government, saad ni Mayor Joy. Nakapanayam ng isang entertainment press si Mayor Joy sa oath-taking ceremonies ng bagong set of officers at board directors ng Philippine Movie Press Club or PMPC na ginanap noong Merkoles, February 9, 2022 sa Annabel's Restaurant sa Tomas Morato Avenue, Quezon City. Kaakibat na ng politik politika ang bashing. Hindi exempted dito si Mayor Joy na nakatanggap ng matinding pambabatikos mula ng maupo siya sa pwesto noong 2019 at lalo na noong kasagsaga ng COVID-19 pandemic. Pahayag ng alkalde tungkol dito doon sa mga basher na nang bash kasi gusto nila magbigay ng constructive feedback, I thank them kasi nakatulong yun sa akin, di ba? Tapos doon naman sa mga basher na nang babash lang for the sake of bashing, siguro ang ano lang, ayoko na kasi na negative vibes eh. Pero I also thank them kasi you know, kailangan ang mindset ng leader kasi should always be constructive. So you should always see things in a way na dapat nag i improve ka kapag nabasa mo ang isang bagay no so yung mga pagbash sa akin actually kahit nakakainis siya nakakasakit ng damdamin ang interpretasyon ko doon ay may pagkukulang pa ako bilang isang leader kaya kailangan ko pang paghusayan ang aking trabaho para ma-overcome natin yung ganong criticism at gumanda naman ang puna ng mga tao tungkol sa akin. So actually, wala naman akong sama ng loob doon sa mga basher. Nakatulong actually sila sa akin. Ayon kay Mayor Joy, ang biggest achievement niya bilang mayor ng Quezon City ay tibay ng loob. Rason niya, kasi yung hindi po matibay ang loob natin, baka hindi natin malampasan yung mga paninira o kaya yung pagpupunan ng masasakit sa akin. Pero tingin ko iyan ang greatest achievement ko dahil matibay ang loob ko noon at ginamit ko bilang sandata para matugunan ang lahat ng paghamon. Tingin ko ngayon kahit na anong krisis ang iba mo sa akin, kakayanin ko na po siya. Batay sa isang survey, ang Quezon City na ang pinakamayamang syudad sa buong Metro Manila. Kaugnay nito, may mga nagsasabing vindicated si Mayor Joy sa ng maanomaliang paggamit ng pondo ng Quezon City government ngayong panahon ng pandemya. Ang nag-akusa sa kanya ay si Congressman Mike Defensor na tumatakbo ngayong mayor sa Quezon City. Si Defensor din ang isa sa mga pangunahing umusig sa mga kinatawa ng ABS-CBN, particular na ang top executives nito. Sa ginawang pagdinig sa kongreso kaugnay ng franchise renewal application ng network, reaction dito ni Mayor Joy, Una, wala naman talagang issue. Ginawan lang niya ako ng issue because I don't recall having done anything in my life na pwedeng gawing issue and I think that was a very short leave na issue kasi kaagad naman niyang nasagot iyan ng commission on audit pero nire-resurrect lang nang nire-resurrect actually hindi po ako apiktado kasi alam ko na yung katotohanan ay nasa panig ko at maging ang mga institusyon ng pamahalaan kung tatanawin ninyo naman ay nagbigay na ng kanilang pagpasya patungkol sa issue na iyan and there's nothing more to discuss pertaining to that issue it's over and done with it's been resolved at kung binubuhay nila iyan that only means nawala wala ng ibang mapuna tungkol sa atin and that's good good news yon na wala na siyang mapuna because madaling sagutin ang mga issue na iyan diin pa ni Mayor Joy Belmonte Marami talaga ang nadamay sa pagkawala ng prangkisa ng ABS-CBN at kahit ang ibang mamamayan ng Pilipinas ay apiktado sa pagkawala ng malaking broadcasting network dahil ayon pa sa kanila, ito lang daw ang nagbibigay ng kasiyahan sa kanila dahil na rin sa mga magagaling na mga artista ng network. Pero ganun paman, ang sabi nila nga ay walang permanente sa mundo. Kaya kailangan natin i-expect ang bagay na hindi natin inaasahan sa ating buhay. Pasalamat na lang kay Mayor Joy Belmonte at tinanggap ang mga tauhan ng network para hindi rin magutom ang kanilang mga pamilya. Nakakalungkot man isipin ang ganitong pangyayari sa ating buhay pero kailangan nating tanggapin at ipanalangin sa Panginoon. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron mang kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, Pwede niyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede niyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na i button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina ko sa channel na ito. Maraming maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.